Good morning mga Cubs. 40 days vlog. Nandito tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Tinawag tayo ni client, nagpatulong sa atin para i-clearing ang kanyang property. Meron siyang plano magtatayo ng building dito. So dali-dali tayo pumunta sa site. And then before natin dineploy ang ating mga equipment, sinarvey muna natin goods na goods. Tinignan natin ang trabaho, kayang-kaya naman. Kaya ito, nagsisimula na tayong trabahuhin. So dineploy natin dito ang loader. Ang operator natin dito walang iba kundi si Renzo. At ang operator naman sa ating truck si Parimbong. At medyo pahapon na rito. Maraming kalat sa gilid ng hotel. Yung mga debris, mga tambak-tambak, mga basura, iniligay nila sa gilid. Kung hindi ako nagkakamali, ang nakuha namin lupa rito nasa 40 na mini dam. Tinatambak namin sa gilid para ma-clear lahat ng property. Yan ang gusto ni client. Good morning. For today's vlog, may clearing po tayong property. Nandito tayo sa San Fernando. Ang gusto ni client, wala siyang makitang damo-damo sa kanyang property. So linilinis po natin, tinatanggal natin yung mga damo-damo para malinisan. So may tatayo pa silang building dito, no? Ito may building na dito, yung Hotel Nara. So bago sila magsimula, sabi sa akin ni client, gusto niya malinis. Nakikita niyo yung lupa, no? Ayaw nakikita yung mga damo-damo. Ipil na yan, tatanggalin lahat yan, i-clear lahat yan. 5 AM lumarga na kami. Yung biyahe nasa mahigit isang oras, 1 hour and 30 minutes. Mahina lang ang takbo natin, gawa ng hinihila lang natin yung trailer, no? Doon natin sinakay yung loader. Hindi tayo pwede magpatakbo na mabilis. Medyo matutulang ang trabaho rito kasi kailangan natin sutsurin, pero kayang-kaya naman ng loader natin yun. Marami na tayong na-clear na ganyan. Yung iba nga binabawasan natin ng mga 3 feet, 4 feet. Ito babakbakin lang to. Sukin na natin si client, no? Kasi lagi na nagsasatisfy sa mga trabaho natin. So dito may nakita kami mo, buti napansin ni Paren to, kung hindi, landmark to. Iwan muna natin yung mga tao natin para bumili ng almusal. Nandito tayo ngayon sa McDo. Siyempre, bida ang saya. Everyday happy. Medyo matagal ng konti. Pinahintay tayo dito sa gilid. Dito sa Jetly. Wala pa. Nagtatrabaho na po sila Renzo at saka si Parimbong.
Habang iniintay ako, tumitira na sila. Pagdating ko, doon kami kakain. Ganito po ang San Fernando. Very busy road, MacArthur Highway. Nasa harap tayo ng Vista Mall, All Day Supermarket. Ang kaharapon po niyan is McDo. Walang kamatayang McDo. Wala pa po ang order natin. Bakit kaya nagtagal siya? Bumalik ulit yung pagkain natin. Ano nangyari? May nakalimutan. Nandito na yung mga drinks eh. Ay ma'am, bumalik ulit ah. Bumalik, kanina nandyan na kanina. Akala ko po kasi hindi pa po nabigay yung orange juice sir. Nabigay na po. Hindi po. Kasi sipag, si Renzo at saka si Parimbong. Nandito na yung almusal, ayaw pang kumain. Yan. Gusto tumitira pa rin. Yan. Marami na po nadali. So ang gagawin po niyan is stockpile po na ganyan, tapos ilo-load sa truck. Tapos yung truck magdadam doon dadalhin. Kapar marami din nakuha no. Doon marami doon no. Buti malapit lang yung tapo ng pare. Pagka ganyan, dam. Ano pa magalmasal pare?